Ayan, good morning mga ka-brother. Ito naman tayo, naglalakad-lakad. Di-deliver ng ganito oh. Di-deliver pa yan oh. Ginagawa ko. Lalakarin ko na lang kasi umagang-umaga pa naman eh. Lapit lang naman. Exercise pa naman. Tara, samahan niyo ako. Exercise tayo. Kamusta nga pala mga ka-brother? Nagbabawas pa ba si lolo ng banana nyo? Kasi sa akin ang dami na nabawa sa akin. 200 mahigit. Pero okay lang yan. Pero palitan natin yan. Dito nga pala tayo sa BCDA. Hoy, morning.